So today, ang gagawin natin is mag-swatch tayo na eyeshadow palette from from EbPro. Ito ang EbPro Play Palette eyeshadow. So meron siyang 16 colors. Then ang net weight niya is 15 grams. Tapos 24 months siya. Cruelty free siya, and then paraben free. Tapos made in China siya. So ayun ang pinakamurang manufacturer pagdating sa cosmetic line. So ang una nating i-swatch is yung first layer, which is ito. Ayan. So, para naman sa second layer, ito siya. So, i-swatch na natin siya. Makita niyo dito sa first layer, meron siyang 2 shimmer, and then meron siyang 2 mattes. Tapos sa second layer naman, meron siyang 1 shimmer, then 3 mattes. So, punta na tayo sa third layer. Para naman sa fourth level, meron siyang 2 shimmer, and then 2 mattes. So, ang review natin dito sa EbPro Play Palette eyeshadow is yung karamihan sa shimmer nila
ay soft, buttery to touch, pero meron siyang fallout. Then, pagdating naman sa mattes, buttery din siya kapag tinatouch mo siya, pero meron siyang fallout. So, kapag halimbawa, meron kayong, kung halimbawa makeup artist kayo, unahin niyo muna yung pinaka eyeshadow bago ang foundation kasi kakalat yung eyeshadow once na nilagay niyo kagad siya ng foundation. So, this one is 149 sa lahat ng Robinsons Everbelena na boutique, ay na kiosk. So, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and then share sa inyong mga barkada. I will see you on my next video. Bye!